And I think to myself, paglabas mo, ito yung may what a wonderful world. Hello guys! Nandito na kami sa breakfast at Antonia. Birthday! Birthday! Sige mo. Hello! With rice and pancake. Ayan, nandito na tayo. Saliva test. Ano bang ba? Sabi niya, ito, babasain lang. Ito, babasain sa tang. Ito, tapos ilalagay dito. Tapos, shake. Ay, shake ko ngayon. Okay lang, shake mo siya. Shake mo siya, tapos ida-drop siya sa S. Pregnancy test. Ida-drop siya dun sa S. Let's do this. Akala ko sila yung magte-test sa amin. So, may bayad to. 500? 500 pesos. Sa kanila ka naman babayad. Sumubok. So, ito na siya. Tapos, takpan natin. So, kayo negative. Ako din mukhang negative naman. Yan. So, ito yung entrance. And then, ito na yung buong cabin! Dito tayo dadaan. Meron namang parking. Ito yung parking. 3 cabin to. Ito yung cabin 1. Dito yung cabin 2. Tapos, ito yung cabin 3. So, pasok tayo dito. Yan. So, papasok na tayo dito. Wow! Look at that! Tapos, ito yung aircon, ito yung trash can nasa labas. Tapos, merong chair dyan. Hi, love! Hello. Tapos, may dining dito. Tapos, may mga chair. Tapos, parang may access dyan kung gusto mong i-rent. Tapos, may space dyan. Dyan tayo magbo-bonfire. Magbo-bonfire kami mamaya. Dyan yung bathroom, pero mamaya na natin puntahan yan. Yan, so ito yung buong Airstream. Buksan natin. Tatanggal lang ako ng shoes. So, ito yung parang sala, something, ganyan. Tapos may aircon. Ito yung mini dining. Sobrang cute! Tapos, ito yung kanilang kitchen. Yan. Dito sa left, yung, hala, may bee. Sa left, merong sink. May tubig naman siya. Malakas yung water. Meron silang, nagpo-provide na sila ng hand wash, dishwashing liquid, tapos may tissue pa. Nagdala din ako ng ganyan. Tapos, meron silang mga drying rack dito. And then, complete yung kanilang mga gamit. Like, yung mga cutleries and plates.
Tapos here naman, trash can. Tapos, ito naman yung kanilang parang kalan. Ito na yung kalan. Ito yung, anong tawag dito? Induction. Ito yung induction cooker. Induction stove, hindi ko alam. Tapos, they have free coffee. Tapos, may coffee maker. And then here, microwave, rice cooker, water heater. And then, my ref. Yeah. Ooh. My ref. Yan. And then, ito naman yung bedroom. Sobrang cute. Merong, exhaust. Merong TV. Merong bed. Tapos, may mirror. Yan. Meron pa silang pa-Marshall dyan. Ganda ng bed. Malambot. Yan. Hi, love. Punta tayo dun sa baba. Napunta na sa CR. Punta ka na sa CR? Ganda. Paglabas mo, ito yung makikita mo. Wow! Ito yung bathroom. Meron silang shower. Yan, body wash, shampoo, tapos dito yung mga towels, may face towel, may hand towel, meron silang lotion, Q-tips, and cotton balls. So clean. Tapos ito yung toilet, tapos ito yung sink. Basta tayo, akala ko medyo malayo yung bathroom. Mag-wash ka mo ng hands, mahal. Okay. Kita niyo na ba tong Coke na to? 1 liter na Coke. Sobrang cute, diba? So cute! Pang camping ba yun? Hiking? Hiking, camping. So, ano na siya? Meron siyang mga maliliit na bote. Siyempre, ito dinala lang namin. Meron siyang mga maliliit na bote. Tsaka meron siyang ganito. Ayan. So, meron akong dalang sugar na brown. Ketchup ni Wens. 3 sizes siya. Ayan. Ito lang. Ayan. 3 sizes yung meron. May ginagawa ka na. May hindi mo dapat galawin. Ito, baka mo ito pwedeng galawin. Ano ba yan? Secret ko nga yan, hindi mo pwedeng galawin. Ano to? Pagkain mo nga sa akin. So, 3 sizes siya.
ketchup nuance, ketchup ko, soy sauce. Tapos, may mga something pa ganyan. May dala din akong olive oil. Yung salt, dito ko na lang nilagay kasi tuyo naman siya. Kung mahilig kayo mag-Airbnb or mag-overnight, ganyan. Sobrang cute nito kasi pwede mo siyang ilagay na ganyan. May dala akong bigas. Tapos may dala din akong egg na may tissue para hindi mabasag. Ganon. May mga dala kami kasi hindi na kami magluluto ng yung mga sobrang luto talaga na adobo, ganyan. Ay, baby. Hindi na kami magluluto ng mga ganon, yung mga parang adobo, something, ganyan. Magluluto na lang kami ng corned beef mamayang gabi. And then, spam tomorrow. Spam and tuna omelette tomorrow. And then, for dinner tomorrow, we have steak. Tapos, magmamerienda tayo ng sausage. Yan, mag-grill tayo sa labas. Pinlano talaga namin yung nakainin namin. Kasi para hindi masayang. So, today is supposed to be my first day of class. Pero, nagpalipat ako ng block. So, nag-aantay ako. Pero, dala ko naman yung aking school bag. Ang bigat. So, mag-ayos muna kami. At maghilamos muna ako kasi parang hindi na ako fresh. Yes. Ang hirap. Yun lang. Nag-breakout kasi ako last week. Alam niyo na, hormones. Alam mo, mahal, sa lahat ng Airbnb na pinagstayan natin, like Airbnb ito yung 10 out of 10 malinis. Totoo yan. Kasi, tinitingnan ko yung mga pasimano, ganon, yung mga patungan, kahit sa CR, yung mga papatungan ko ng towel, ganyan. Malilinis sila. Yun yung ginaganon ko. Kasi sobrang maselan ako sa... Malinis ka. Ano ako sa papatungan. Malinis ka. Malinis ka. Hindi ba yung mga papatungan? Hindi naman sobrang maselan. Pero, kapag may sinistayan, lagi kong tinitignan yung mga papatungan. Tapos malinis. Malinis sila. Kahit na yung mga gripo. Diba usually yung mga gripo, makikita mo yung bakas ng linis nila. Ito parang squeaky clean. Ganon siya. Kahit yung mga linens, ganyan. Tapos pagpasok natin dito, malinis yung buong cabin. So, 10 out of 10 ang linis niya. Yan, medyo fresh na ako. Tingnan yung pilik mata ko. Kanina pa yung umaga, tapos naghilamos na ako. Tapos hindi pa rin siya natanggal. Kinurl ko lang siya. Hindi rin siya nag-smudge. Comment down below kung gusto nyo malaman kung anong pilik matang... ano yun? Mascara yung ginamit ko. Ayaw pa niya maniwala. Siyempre, nagdadaan-dahan ka. Hindi ko lang malaman kung mag-iingay ka ba. Sige, ganito ka. O, diba? Ang nangyay ko. Wow! Ang ganda! Manonood tayo, magbabasa tayo ng book. Pero wala akong dalang book, George. Meron akong dalang book, no? Ang ganda na, no? Umuulan. Umuulan daw sa Pasay. Sunset. Umuulan doon. 20s. It's ligo time. Walang fresh ko, mahal. Siyempre, lagi kang fresh lang. Tignan sa insurance. Tignan nyo, ganito siya paggabi. Ganda.
CR na tayo. Ang lakas ng kidlat doon. Kita niyo yun? Oh, kita niyo yun? Ako muna. Dala namin yung mga gamit namin. Maliwanag naman dito sa... Maliwanag naman dito pagbabang CR. Wow! Delimondom! Lagi natin ito kinakain. Pag mag-Airbnb tayo, laging may delimondom. True. Hi, love. Salt. Ang galing magluto talaga. Corn beef lang yan. Pwede na ito, no? Tapos na. Ito ilalagay ko sa ibabaw. Ng Airstream. Seryoso ka ba? Good night!